It's Indaeval again, and welcome back again sa aming channel, guys. And ayan, it's our first morning here sa camping, and gigising lang namin. Actually, si Sabi tulog pa. And dito nahiga si Vive. So, ayan, tinanggal namin yung table. Actually, bed siya paggabi. So, ayan, tinanggal namin yung table para maganda yung space. So, yung table nakapatong yan dito. Tapos, ito, ayan, usog dito. Tapos, yun, doon. Ayan. So, isang bed siya. Dito, guys. Ayan. Dito kami ni Sabi natutulog. And, ayan, tulog pa si Sabi. Kasi, supposed to be, guys, doon si Sabi matutulog. Kaya lang, ayaw ni Bibi maggising-gising daw siya. Hindi, ako yung nag-ano na, dito na lang. Kasi mabilis ako makatulog. For example, nagising si Sabi, mabilis akong nakakatulog kaagad. Hindi katulad niya. So, ayan, sabi ko kami ni Sabi yung magtatabi. Ayan, so it's sunny day, guys. Ayan si Dudong. Nag-prepare ng breakfast. Ayan. Nakaharap sa sun. Tapos may maririnig ka na kambing. May kabayo, may manok. Quiet morning. Kaya ang ganda ng tulog ni Savikpot. Pero kami hindi kasi minsan gumigising. Goedemorgen. Goedemorgen, Sabi. Heb je lekker geslapen? Ja, lekker? Hi guys! Nagising siya. Nagising. Hi guys! Nice sleep? Hmm? Uh-oh. Yeah. Where do you want to go? Huh? Where do you want to go? What? Dito? Di. You say hi to them. Uy. Oh my gosh. Ayan na. Ginising ko. Ayan, ang simple naming pamilya. So, hindi pa ako nagugutom, guys. Ayun, sila lang muna yung kakain. Oh, Mama! Oo. Mama? Lekker hoor. Oh, Sabi. Geef hem mama, ja? Guys, napapis namin siyang walang diaper. So, dun siya iihi sa may ano. Hindi ko anong tawag Mama doon? dat ook wel lekker, hè? Basta yung ihian ng pang ihian ng baby. Naririnig yung mga kambing, guys. Mga ibon, manok. Hindi nyo maririnig dito. So, camping life.
first fight in the caravan. First good job. Nakakainis ko. I hate you. Hate me? Oh! I know it's not true. Love, you know you like vlogging, eh? Hmm? But if you would vlog less, you could do more study. Dutch. People, you should study more Dutch. Every day 50 minutes. That's good. And then you can speak Dutch after a while. Seryoso? So? I'm studying, love. You can do een beetje meer. Okay. Okay, good. Then I love you. Even. Equal. Always equal. Yung coffee niya. Deze? Pinagbabawalan na niya ako Hey, Safi. Hindi, less lang naman talaga. Totoo naman, hindi na ako nakakapag-aral. Suiker, heb je op? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. So, ayan guys, natatapos pa lang ako maghugas doon sa pinanghugasan ng lahat. So, same. This And ngayon, how we like it. papatuyuin ko na siya para ilagay dito. Subulit na sa labas. So, ayan, buhay camping. Sino dito yung nakapag-try na ng camping? And, ayun, nai-enjoy nyo rin ba, guys? Actually, at first, hindi ko ganun na-enjoy kasi hindi naman ako sanay sa ganito sa Pinas na pag-sani, pupunta somewhere, kasi homebody nga ako. Pero, nung kalaunan, na-enjoy ko siya. Heb je mijn handen gedraaid en ik even zwemmen? Handen? Here. Ayan, maliligo sila, guys. Sinarahan pa ako. Nah. Dudoy, sabi! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. So, ayun, natapos na ako sa gawaing bahay. Charot. So, this is our house for 3 nights. So, kagabi kami nag-start dito. Sinundo ako ni Wibe from work. Friday. And then, ngayon Saturday night. And then, Sunday night. Tapos, Monday morning kami balik sa bahay. So, kasi may work na ako in the
okay lang kasi 10:30 pa naman start yung work ko. So, maaga kaming babalik ng Reisbergen. So, ayun guys. And if ganito ulit yung weather next week, probably, ayan, magtitingin-tingin na ulit yan si Wibe kung saan na naman kaming camping site. So, ganyan ang buhay namin dito guys. Mahilig kasi si Wibe. Actually, most Dutch mahilig mag-camping. And ayan, hila-hila lang yung caravan or yung iba tent. Actually, may tent lang din kami. Like for example, gusto naming pumunta out of the country. And ayun, gusto niya mag-tent, ayaw niyang dalhin to. Kasi pag malayo nga, mas mabagal yung takbo ng sasakyan. So, ayun, tent yung ginagamit. Actually, si Sila, si Skin, ayan, mahilig din yan sa mga ganyang adventure. So, ayun guys. Dito lang ako naka-experience ng ganyan. Never pa nga ako nakapag-camping sa Pinas. Except lang nung naaalala ko, siguro grade 3 ako. Yung sa Girl Scout. Pero hindi naman yun as in camping na camping kasi marami kayo. And pag sa isang kayo tulugan na parang building siya, sa Girl Scout building. So yun, hindi siya camping na parang ganito. So dito lang ako naka-experience nito. And at first, nung sabi ni Wibe, kung gusto mo mag-camping tayo, sabi ko, ha? Camping? Kasi akala ko yung camping na parang sa Pinas na ay kung saan mo lang gusto, tapos kung saan mo lang gusto umihi, doon ko iihi. So, dito pala hindi. So, magbubook ka muna, parang sa hotel din siya. Kaya lang, may mga sariling caravan, yung mga nagbubook dito. And then, may sariling comfort room. So, common siya sa lahat. Doon maghuhugas, doon din maglalaba. So, doon yung shower, may shower siya. Tapos, mayroon siyang toilet. Tapos, pero yung iba, may mga iba din kaming napuntahan na camping site na may, as in, bongacious talaga yung nila, comfort room nila. Tapos, may washing machine. So, hindi ganun yung laba. And, dito wala, manual. And, ayan, nasanay naman tayo dyan. And 3 nights lang naman kami. So, hindi ganun katagal. So, ayun guys. Ayan, if may mga experience din kayo na katulad natin. Lumalabas pagka Bisaya. If may mga experience din kayo na katulad ko, please comment down below kung same tayo. And, yun lang po. Till next time. Bye!